Now for the cross-examination, 20 minutes. Ito na po sa real time. If you're ready? Okay po. Kapahinga mo na. Hello. Gusto po malaman kung... Starts now. Excuse me, Pastor, di pa ako magtatanong. Gusto po malaman kung ano gagamitin natin oras sa pagtatanong, yung ba o yung ito. Magre-real time na tayo, sir. Para... Di ko pa mas maganda yun din ang gagamitin natin sa pagtatanong dahil dami yan na ipaliwanag, ang dami kong tanong. Isa pa natin. Okay, weeks ago, so kailangan ay pumilit naman ako. Ang dami po niyang pinaliwanag, kaya marami akong tanong. Paano ko may tatanong sa 15 minutes yun? 20 minutes pa. 20 minutes? Okay. 20 minutes. Pwede bang 30 minutes na yun? Affirmative, the negative panel, nagkasunod na kayo sa oras. We have time, 20 minutes. 20 minutes, okay. Your 20 minutes starts now. Okay. Pastor Nick, tinuro mo ang dual nature. Mababasa pa sa Biblia yung aral na yan na dual nature? Napakarami kami po pinursan kanina ng mga versikulo. Nagpapatunay po na meron. Ang tanong ko po kung mababasa ba yung salitang dual nature? Yun na po, napakarami po mga pinursan. Pinakita ko kanina yung mga versikulo. Napakalinaw po na meron po dual nature. Ang tanong ko po, mababasa po ba? Mababasa po ba ng litra por litra ang salitang dual nature? Pinakita ko na rin po kanina. Walang mababasa kaya ng problema. Sinabi ko na wala rin mababasa na. Sumagot man po kayo. Sumasagot po ako. Kaya nililiwanan ko. Oo, hindi lang po yan kung mababasa o hindi. Sinabi mo rin yung salitang omnipresent. Mababasa ba ng litra por litra na ang Diyos ay omnipresent? Wala po, wala rin mababasa. Wala. Tama na po. Ang dual nature ay hindi mababasa. Ang salitang omnipresent na doktrina po ninyo ay hindi rin mababasa. Hindi ko po doktrina po ng Diyos. Sinabi mo rin, ang Diyos, Espiritu, walang laman at walang buto. Nangangahulugan ba ito na siya ay walang anyo? Meron po siyang langis, kaya sinasabi nga po sa James. Ang tanong ko po, meron ba siyang anyo? Meron po siyang anyo. Sa English kasi anyo. Meron po o wala ang sagot? Ang sagot po, meron nga po. Ang tanong ko, meron ba o wala? Meron nga po siyang anyo. Meron siyang anyo? Oo. So ang Diyos na Espiritu ay nakikita? Oo, hindi. Invisible po siya, sabi ng Biblia. Tanong ko po, nakikita ba o hindi? Verse tayo B, 117, the invisible God, sabi po doon. So hindi po siya nakikita. Sumagot po kayo ayon sa tanong. May ask po tanong ko sa'yo. Nakikita po ba o hindi? Invisible nga po, yung invisible po taga-English yun. Hindi po siya nakikita. Sa Tagalog po, Okay. hindi nakikita. Okay. Ang Diyos ba ay may mukha? Pakiulit ko. Ang Diyos ba ay may mukha? Ang Diyos ba ay may mukha? Kung ang Diyos ay Espiritu, wala po siyang mukha. Kasi, Ang Diyos ba ay may mata? may mababasa po tayo sa Bible, ang Diyos ay may mata. Pero yun po ay Huwag po kayo magpaliwanag, sumagot lang po kayo. hindi po kasi, Mr. Rodrigo. Ang tanong ko po, kung meron o wala lang. Sandali. Objection. Ang Diyos ba ay may mata? Objection, Mr. Rodrigo. Mali po ba ang tanong ko? Sagot lang po. Moderator? Hindi, nag-object yan po. Mali po ba yung tanong ko? Moderator? Stop ko lang din yung oras kasi nag-object ako eh. Kasama ko kasi sa debate objection. Okay. May objection po. Stop lang. Okay. Bakit po kayo Kasi nag-object? parang na nagtatanong ko sa amin, gusto akong i-trap na nagsasagot ko lang oo o hindi. Hindi po pwede yung gano'n eh. Nagsasagot ko lang oo o hindi. Kasi may panamanag po sa Bible. Sandali lang po. Bakit na lang po usapan natin oo o hindi? Kaya tayo magpasa ng Bible. Pwede. Yung po naman yung objection, sir. Moderator. Sasagot po ba siya sa tanong ko o hindi? Excuse lang po Hindi, bigyan ko lang po ng patunayan. Ang tanong po ni Pastor, ang Diyos ba may mukha? Nasagot niyang diretso, wala. So bakit hindi kayang Ang tanong ko po, sasagot ba kayo sa tanong o hindi? Hindi po kasi nagpapaliwanag ako kung bakit walang mukha. Hindi tinatanggap.
mamaya. Pero sa ngayon po siguro, sagutin niyo po muna kung oo o hindi. Pwede po ba? Kayo po ba sasagot ayon sa tanong? Sasagutin yan, Pastor, sasagutin yan, pero ipapaliwanag niya mamaya. Mamaya, opo. Mamaya na po niya paliwanag, hindi po ngayon. Okay. Okay. Ganun, sige, okay. Okay ako dyan. Pwede ba pag-check yung oras? Baka maubos po kayo. Okay. Ulitin ko po. May mukha ba ang Diyos? May mukha ang Diyos. Kung siya po Espiritu, wala po siya mukha dahil siya Espiritu. Okay. Siya ba ay may mata? Wala po Espiritu siya. Sagot po. Siya ba ay may ulo? Hindi mo nakikita ang Espiritu, kaya wala po. Wala po. Siya po ba'y may pag-iisip? Siyempre, meron. Saan po naroon ang kanyang pag-iisip kung wala po siyang ulo? Ulit nga po. Saan po naroon ang kanyang pag-iisip kung siya po ay walang ulo, walang mukha, walang mata? Saan po naroon ang kanyang pag-iisip? Papaliwanag na po kayo. Sumagot na po kayo. Opo. At tanong ko po ay, nasaan ang kanyang pag-iisip dahil siya ay walang ulo? Hindi po natin pwedeng itadahan doon sa sabihin natin walang pag-iisip. Sumagot po kayo. Sumasagot po ako. Hindi, nagpapaliwanag po kayo. Hindi po kayo sumasagot. Ano Saan po ang naroon ang kanyang pag-iisip dahil siya ay walang ulo, Saan walang po mata, walang mukha? ang sagot ko sa inyong tanong? Sumasagot na po ako eh. Gusto niyo ba yung sagot ko sa inyong tanong na ang pag-iisip niya, galing sa kanyang utak, yung ba gusto niyo yung sagot ko? Hindi galing sa sagot ko eh. Ang gusto nga po ay Ganito po, hindi nga please. siya Kailangan ito niyo po nga ng po guidelines. Pastor, ito nga po yung sagot ko. Ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Hindi natin siya pwedeng inimitahan. Hindi natin pwedeng sabihin na wala siya nagagawa. Pastor, huwag po kayong paliwanag, sumagot lang po kayo eh. Ang tanong ko po, nasaan ang kanyang pag-iisip? Dahil wala siyang mata, wala siyang mukha, wala siyang ulo. Hindi ko pa natapusin yun yung sagot. Okay. Paliwanag mo, masasagot na eh. Sabi mo, ang Diyos hindi nakikita. Mismo ang Panginoon nagsabi, Matthew chapter 5, verse 8, mapalad ang may malinis na puso, makikita nila ang Diyos. Makikita ba ang Diyos o hindi? Spiritual yan. Hindi physical. Next question. Makikita ang Diyos sa spiritual. Hindi literal. Ang Logos ay Diyos. Ayaw po sa Biblia. Ang Logos na Diyos ay nagkatawang tao. Ayaw po sa Biblia. Ang tanong ko po, ang Logos na Diyos, nung magkatawang tao, siya ba ay si Kristo? Yun po ang sinasabi ng Biblia. Ang tanong ko, nung si Kristo bilang tao, siya ba ay Diyos? Yun po ang sinasabi ng John chapter 1 verse 1. Si Kristo na tao, siya ba ay Diyos? Yun po sinasabi ng Biblia. Opo. Sinabi ng Biblia, may mababasa ka? Meron Na po. si Kristo na tao ay Diyos? Roma 9:5. Basa po. Pasensya na po kayo na aking Bible ay wala po kayo aking mata. Saan natin? Baka may ikabasa po kayo yan. Pwede yung pagkasa sa kanya para mas mabilis. Dahil yung oras nyo, sayang. Ito po, Leviticus ng Roma. Whose are the fathers, and of whom, as concerning the blessed Christ King, who is over all, God blessed forever. Sa Tagalog, sa kanila ang mga magulang at sa kanila mula ang Kristo, ayon sa laman. Siya lalo sa lahat, Diyos, na maluwalhati magpakailanman. Siya naman. Sinabi mo, kung tama ka, nung si Kristo ay nasa kalagayang tao, siya ay Diyos. Sabi mo, ang Diyos ay hindi makikita. Kung totoo ang aral at doktrina ninyo, bakit ang lahat ay nakakita kay Kristo samantalang ang sabi ninyo, si Kristo, sa pagkakataong yun ay siya ay Diyos? Nagkatawang tao nga po, hindi nakita na. Hindi na siya Diyos. Diyos po rin po, nagkatawang tao nga. Ang alam pa ang Diyos ay hindi makikita. Ang tanong po, nung si Kristo ay tao, siya ba ay Diyos?
ang binasa mo, siya ay Diyos, ayon sa paniniwala mo. Bakit? Ayon po sa Biblia. Bakit ngayon bumabaliktad na yung paliwanag ninyo na ang Diyos ay walang mukha, walang personalidad? Pagkatapos nung si Kristo ay Diyos, di Kristo may nakikita. Okay, pwede po ba? Ngayon, ang tanong mo ngayon, totoo ba talaga na bilang Kristo siya ay Diyos at tao at hindi tao lamang? Ano sa dalawang totoo? Diyos at tao o si Kristo ay tao lamang? Siya po yung Diyos at tao. Nasa iyo yan kung yan ang iyong paniniwala. Nasa iyo yan kung yan ang paniniwala. Ang tanong, sa pagkakataong narito si Kristo at siya ay Diyos, sabi mo sa paliwanag mo, ang Diyos ang siyang nagpo-provide na lahat ng bagay. Nung nagsusustain, nagpo-provide, nung nandito si Kristo, sa pagkakataong Panginoon, siya ang nag-provide na lahat ng bagay. Siya ang taga-sustain ng lahat ng bagay. Yung Diyos po, nasa loob niya, dahil yung Diyos ay nagkataon tao. Yung Diyos po yung nagsusustain, yung provide. Yung nasa loob ni Kristo. Nasaan ang Diyos nung siya ay nagkatawang tao? Nasa langit to sustain all things? O nasa kay Kristo? Ang Diyos po ay nasa lahat ng tao. Kahit siya po ay nagkatawang tao, nasa lahat pa rin siya ng tao, dahil siya po ay makapangyarihan na lahat. Sabi mo kapatid, ang fullness ng Diyos dwell in Christ bodily, wala kahit nasaan, nandun lang kay Kristo. Alin ang tama? Yung sinabi mo ngayon na ang Diyos ay nasa lahat ng bagay, nasa lahat ng tao, samantalang nandun si Kristo? Wala pa po sinabi. 100% nandun kay Kristo? Wala Tapos po. sabi mo, nandun pa sa lahat ng tao? Wala pa po sinabi na yung goodness ng Diyos ay nakikita. Sinabi mo po. Wala siya sa lahat ng tao. Binasa mo Hindi po kasi kapatid. dinugtuman po ninyo dinugtuman niyo na sinabi ko. Narinig Siya ko po. ang goodness ng nagkakita ng Kristo tapos wala na siya sa lahat ng tao. Sagutin lang po ninyo yung tanong. Wala po sinabi gano'n. Sinabi mo po. Ang sinabi ko, Sandali lang po, sabat ko lang po. Isa-isa lang po, isa-isa lang. Marami po nakikinig sa atin. hindi po pa pwede Isa-isa lang po. magpaliwanag ng gano'n sa Okay. Hindi po pa pwede magpaliwanag. So, hindi mo sinabi ngayon, ang ibig mo sabihin, hindi mo sinasabi ngayon na ang buong Diyos, 100%, not 99.9% ay nasa kay Kristo? 100% po, dinay-dinay. Tignan mo na. Pero hindi mo sinasabi. Wala siya sa lahat ng Okay. tao. Hindi po nagsasabi niya. So, ipinapalala ko sa'yo, yun ang pagkakasabi mo, tanda ko. Kaya, ang tanong mo ngayon, Nakarecord po. dahil yung 99 o 100%, not 99.9% ang nasa kay Kristo, mayroon pa ba ngayong Diyos nasa lahat ng tao? Opo, dahil makapangyarihan po siya. Okay. So, 0% na po na ang Diyos ay nasa kay Kristo buong buo. Dahil makapangyarihan siya, kahit na sinabi niya yun, hindi totoo dahil nasa lahat ng tao pa rin siya. Pwede po ba ako sagutin? Okay, next question po. Nung ang Diyos ay nagkatawang tao, maging si Kristo, tanggap mo ba ninyo yun? Pakiulit po. No. Nung ang Diyos ay nagkatawang tao, naging si Kristo, tanggap mo ba ninyo yun? Hindi po sinasabi ng Okay, inuulit ko lang po kasi baka magbago na naman. Opo. Okay. Nung siya ay naging Kristo, magiging Kristo po ba siya kung mananatili siyang Diyos? Magiging Kristo ba siya? Kung siya ay mananatiling Diyos. Opo. Dahil nagkatawang tao nga siya. Dalawang nagkatawang niya Diyos at tao. Paano siya magiging Kristo kung mananatili siyang Diyos? Samantalang ang sinasabi ng talata, buhubarin niya ang kanyang pagka-Diyos upang siya ay maging Kristo. Baka pwede mo pakibasa yung nalata para masagot namin. Sumagot po kayo. Hindi po kung Baka yung kanina po yung tanong ko. Paano po siya magiging Kristo
Samantalang ang nasa talata, huhubarin niya ang kanyang pagka-Diyos para siya ay naging Kristo. Ang tanong ko, paano siya maging Kristo na hindi niya huhubarin ang ngayon ang kanyang pagka-Diyos? Dinagdagan ko na yung tanong ko. Eh, napakasimple lang po ang sagot yan. Kung inuman mo ang iyong pagkaama at nag-anak ka, hindi ka na ba ama? Pastor Efren. Tanong ko po, next question. Nung siya po ay anak, siya pa rin ba ang ama? Sa pagiging anak, hindi po siya ama. Nasaan ang kanyang ama? Sa pagiging anak. Nasaan ang kanyang ama? Sa pagiging anak, hindi siya ama. Nasaan ang kanyang ama? Nasa loob niya. Dahil ang Diyos ang Ama, Espiritu, pumasok sa anak. Naging anak. Okay. Naging anak. So, ang ama ay Espiritu pumasok sa kanya. Ang ama ay Espiritong pumasok sa kanya. Ilang Espiritu ang nasa kay Kristo? Si Kristo ba ay may sariling Espiritu o wala? May binabanggit po sa Biblia na ang Panginoong Yesus ay nagulumihanan sa kanyang Espiritu. Ang tanong ko po, So sa kanyang sarili bilang anak, may sarili bang Espiritu si Kristo? Bilang anak, may sarili siyang Espiritu. Okay. Maganda po, tama ka. Sinabi mo kanina, ang ama ng Espiritu, pumasok sa anak. Ilang Espiritu ngayon ang nasa kay Kristo? Yung pumasok sa kanya, isang Espiritu lang yun, Espiritu ng Ama. Pero yung anak, may sarili siyang Espiritu. Ilang Espiritu ngayon? Yung Espiritu ng anak, hindi pumasok sa kanya, sarili ng Espiritu yun. Ang tanong ko po, ilang Espiritu ngayon ang nasa kay Kristo? Yung Ama na pumasok sa kanya, Espiritu yun. Isa. Asa? Hindi, sarili siyang Espiritu, bilang katawang tao. Ilang Espiritu na ngayon? O di dalawa. Dalawa. Wow. Okay. May problema po ito. Lalo pala problema. Okay. Diyos. Remaining natin, 5 minutes na lang po. Na mayroong sariling Espiritu. Kasabay pa noon, mayroong ama na may sariling Espiritu na nasa kanya. Ang anak ay may sariling Espiritu. Pumasok sa kanya ang ama na mayroong sariling Espiritu. Tinanong ko, ilang Espiritu? Ang sagot mo ay 2. Tanong, maaari bang mayroong 2 Espiritu kay Kristo? Nasagot na po yun eh. Maaari po ba? Hindi nga ng Espiritu at yung Ama Espiritu. Tinatanong ko lang po kung talagang maaari ba? Nasagot na po. Maaari. Okay. Okay na po. Okay na po. Sinabi mo kanina, bilang anak, hindi siya ang ama. Kaya tinanong ko, nasaan ang kanyang ama? Espiritong pumasok sa kanya. Nung namatay si Kristo, nandoon pa ba ang Espiritu ng ama sa kanya? Hindi po namatay ang Espiritu. Ano po? At ang Espiritu po, nasa lahat ng dako. Nasa lahat po siya ng dako, ang Espiritu. Hindi po siya nagtitiwala ng kamatayan. Yung Espiritu, Ang tanong ko po, nasa lahat po ng hindi ko po tinatanong kung ang Espiritu ay nasa lahat ng dako. Ang tinatanong ko po sa iyo, nung namatay si Kristo na mayroong sariling Espiritu, nandoon din ang Ama na may sariling Espiritu. Namatay din ba ang Ama na Espiritu na ito? Hindi po namamatay ang Espiritu. Hindi po namatay. Pero si Kristo na may sariling Espiritu namatay. Ang namatay po yung katawan na tinawag na anak. Ay, hindi namatay ang kanyang Espiritu. Hindi nga po namatay ang Espiritu eh. Wala po namamatay na Espiritu. Bakit po hindi namatay? Bakit po hindi namatay ang Diyos o Ama na Espiritu na namatay si Kristo? Bakit? Hindi namatay. Last 3 minutes na. Ilan mo yun? 3 minutes. Okay. Bakit hindi namatay ang Espiritu? Pakiulit po. Okay. Lalampasan mo na lang po. Sabi mo kanina, si Kristo ay Diyos. Tama ba o hindi? Ayon po sa Biblia. John 1:1. Ang Ama ba na pumasok sa Kanya ay Diyos? Opo. Ilan sila ngayon na Diyos? Isa. Nagkataon
Hindi siya ang ama. Hindi po Diyos yung anak. Wala pong sinabing Diyos yung anak. Nahanap pa si Kristo ay Diyos. Hindi po Diyos yung anak. Pero ang Diyos ay nagkatawang tao. Okay. Yung tawa niya, hindi Diyos, tao yun. Okay, tanong ko po. Ang Follow Diyos ko ito yung na. anak niya. Si Kristo ba? Akala ko ba kanina, si Kristo, siya ang Logos, siya ang Diyos, na nagkatawang tao. Nandun na yung tao na galing sa Diyos na nagkatawang tao. Bukod pa ngayon ang Ama na Espiritu. Sino ngayon ang Diyos sa kanila? Yung Diyos na nagkatawang tao o yung Ama na Espiritu? Yung ang mga yung nagkatawang tao, yung ay Diyos. Yung nga po yung Diyos, yung Diyos na nagkatawang tao. Sa yung tunay na Diyos. Ang Ama ng Diyos na Espiritu nagkatawang tao. Nandun na yung taong si Jesus. Ay meron pa pong Ama na Espiritu na nasa Kanya. Ilan sila? Sagot ko kanina, dalawa. Alin po sa dalawang yun? Ang Diyos. Last 1 minute Wala and pong sinasabi na 30 yung Diyos. seconds. Isa lang yung Diyos na nagkatawang tao. Okay, Ano dito eh? Pastor. Pastor, meron ako yung plano kasi last 1 minute na. Sabi niyo, si Kristo, yung Diyos na nagkatawang tao. Okay. So, nung ang Diyos ay nagkatawang tao pala, yung Diyos na nagkatawang tao, ilang porsyento yun, Pastor? Yung Diyos na nagkatawang tao, ilang Oo, porsyento yun yun? yung sabi natin. Mas So, well intindihin. You're saying na yung buong Diyos, isang nagkatawang tao? Yung po sinasabi ng Bible. All the fullness of Okay, God, okay. well Okay. intindihin. Bodily. Okay. So, merong buong Diyos na nagkatawang tao, pero meron pa rin Espiritu na Diyos na pumapasok doon sa Diyos na nagkatawang tao. Hindi, kasi yung Diyos na nagkatawang tao, yung Espiritu rin yun. Eh, siya Last 30 seconds. pinag-iwalay nyo kasi, iisa sila, 30 Espiritu seconds. yung tunay na kalagayan. Okay. Kaya dapat sa paliwanag ko muna sa Sige. Espiritu sa... Ulitin ko lang. Sabi niyo yung buong 20 Diyos. seconds. Okay, Pastor. Excuse me. Pastor, para last question. Si Kristo na anak ng Diyos, na anak ng tao, Diyos ba sa Last inyo? 10 seconds. Si Kristo na anak ng Diyos, anak ng tao, sa buong pagkakakilala, Diyos ba sa inyo o hindi? Si Kristo. Sa buong pagkakakilala, Dahil na po, dahil na. Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. Diyos. Ang Ama ay Diyos. Dahil na po. Oo, ang Ama ay Diyos. Siya po Siya yung sa may nagkatawang tao. kapuno ng pastor, segundo lang eh. Siya po yung Sabi ko kayo, Lampas na, pastor. Lampas na.